المكتب التعاوني للدعوه والارشاد وتوعيه الجاليات بالاحساء. اسلامنا هدية من ربنا الرحمن، اسلامنا بنوره اضاءت الاكوان. الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله واصحابه اجمعين اما بعد السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. امباكسابو ناتين ay tungkol sa mga haligi ng pananampalataya. Tinalakay po natin nung mga nung nakaraan ang ibig sabihin ng pananampalataya. At ang mga dapat natin paniwalaan ay anim ayon sa uh, hadith ni Propeta Muhammad sallallahu Una ang paniniwala kay Allah. Ito yung mga haligi ng pananampalataya ang maniwala kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ang paniniwalang ito ay dapat 100% na walang halong pag-aalinlangan. Paniniwala tayo na may Panginoon. Na siya lamang ang nag-iisang tagapaglikha. Siya lamang ang karapat dapat sambahin. Siya ay nag-iisa lamang sa kanyang mga pangalan at katangian siya si Allah na tinatawag sa Arabic na Allah bukod tanging nag-iisang Panginoon na Diyos ng lahat ng nilikha. Ang paniniwala kay Allah subhanahu wa ta'ala ay kinakailangan. Ang paniniwala ng tama kay Allah subhanahu wa ta'ala ay dapat sa lahat ng mga tao. Maniniwala tayo na si Allah subhanahu wa ta'ala ay may mga anghel na nilikha mula sa liwanag. Ang mga anghel na ito ay ito yung mga lingkod ni Allah subhanahu wa ta'ala, mabubuting lingkod na sumusunod lamang sa mga kautusan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ang mga anghel na ito ay walang katangian ng pagkajos o ng pagkapanginoon ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi sila mga anak o hindi rin sila mga katambal ni Allah subhanahu wa ta'ala bagko sila ay mga lingkod lamang. Wala silang katangian ng paglabag. Ang meron lamang sila ay ang pagsunod sa mga kautusan ni Allah subhanahu wa ta'ala. La ya'asun Allah ma'amarahum wa yaf'aluna ma'yumarun. Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, sila'y hindi sumusuway bagkos ang kanilang mga ginagawa lamang ay kung ano yung mga ipinag-uutos sa kanila Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ang mga anghel ay kung saan si Allah Subhanahu wa Ta'ala lamang ang nakakaalam ng kanilang bilang. May mga ilan na binigyan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ng pangalan at binanggit sa banal na Quran at binanggit ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tayo ay maniniwala din na may mga kasulatang ipinahayag, ibinaba, ipinadala si Allah Subhanahu wa Ta'ala sa bawat propeta upang magsilbing gabay sa sangkatauhan. May mga binanggit siya, binanggit ni Propeta Pinangalanan, din ni Propeta Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tulad ng halimbawa as suhuf ang kalatas o aklat ni Abraham, tulad din ng uh, at Torah, ang uh, tora ni Musa alayhi salam, Moses, tulad din ng tinatawag na Az-Zabur, na ipinahayag din kay Propeta Dawud o, o David at ganoon din po yung tinatawag na Al-Injil na ipinahayag kay Propeta Isa o Jesus Christ. At tayo ay naniniwala sa lahat ng aklat na nabanggit natin na ito'y tunay na nanggaling kay Allah at ibinigay kay propet, sa mga propetang nabanggit natin. Ang pinakahuli ang Quran na ipinahayag ibinaba kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang Quran ang siyang pinakahuling aklat na nagpatotoo sa mga naunang aklat. Ang Quran ay purong salita ni Allah ibinaba ni Anghel Gabriel kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay kung saan sinabi niya binasa niya rin ito at itinuro sa kanyang mga sahaba o mga kasamahan. At ang mga sahaba ay isinaulo nila, isinulat nila, at isinabuhay nila. At ito ay nanatili, na nai preserve mula noon, may git isang libo at apat na, ta uh, apat na raang taon na nakalipas hanggang sa ngayon. Nananatili pa rin sa orihinal na kung saan naipreserve. Sapagkat ito ay ipinangako ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sa sinabi niya, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Katotohanan na si Allah subhanahu wa ta ta'ala ang nagbaba ng Quran, kaya siya naman ang mga nito. ito. Katotohanan na ito'y pangangalagaan niya. At ang Quran ay napangalagaan sa anumang uri ng korupsyon. Yan po ang pinakahuling revelasyon na ang kaibahan niya sa paniniwala natin dito sa mga ibang aklat. Ito ay kung saan paniniwala natin na 100% galing kay Allah at kung saan susundin natin ang mga ipinagutos at iwasan natin ang mga ipinagbawal na laman ito. So, ibig sabihin, isa sa buhay natin. Ang ibang mga aklat, paniniwalaan natin na ito'y pinadala ni Allah subhanahu wa ta'ala doon sa mga propeta para sa, sa mga nasasakupan nila. Ngunit ang Quran, paniniwalaan natin at isa sa buhay po natin. Dapat sapagkat ito yung ibinigay sa atin para sundin natin. Kabilang sa paniniwala o paniniwalaan natin o haligin ng pananampalataya ay ang maniwala sa lahat ng sugo at propeta. Tayo mga Muslim ay naniniwala at kinakailangan maniwala sa lahat ng propeta. Kasama na si Adan, si Noah, si Abraham, si Moses, si Jesus Kristo at ang pinakahuli, pinakahuli si Muhammad. Pinaniwala natin ng mga propeta ayon sa sinabi sa Banala Quran at ipinaliwanag sa atin ng Propeta Muhammad salam yung kanilang mga himala na ito'y galing sa kapangyarihan ni Allah Subhanahu Wa Ta'ala ibinigay sa bawat propeta upang patunayan nila na sila ay hindi mga salamangkero, sila ay hindi mga mapagkunwari, bago sila ay tunay na ipinadala ni Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ang pinakahuling paniniwalaan natin ay si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa lahat ng mga sugo. Ang paniniwala natin si ang pinakahuling sugo at propeta ni Allah. Paniniwalaan natin lahat ng sinabi niya at paniniwalaan natin at susundin ang lahat ng ipinagutos niya. Iiwasan natin ang mga ipinagbawal niya at hindi hindi tayo gagawa ng anumang pagsamba maliban lamang na ito isang ayon sa kanyang sunna o pamamaraan. Bilang panglimang haligi ng Islam ay paniniwala sa huling araw. Tayo mga Muslim ay naniniwala na mamamatay. Ang buhay natin sa mundong ito ay temporary lamang. May umpisa at may hangganan. Ngunit sa kabilang buhay, kaya tinawag na huling araw sapagkat ito na yung pinakahuling araw. Pinakahuling pagsikat ng araw na hindi na sisikat pang muli. Sa kabilang buhay ay may umpisa at walang katapusan. Walang kamatayan. Kaya tayo ay naniniwala na merong muling pagkabuhay. At sa muling pagkabuhay, merong araw ng paghuhukom. At sa paghuhukom, ay hahatulan ang mga tao ayon sa kanilang mga ginawa. Si taong nagpakabuti ay karapat dapat sa paraiso. At si taong nagpakasama ay karapat dapat sa impyerno iyon ng araw ng paghuhukom, araw ng katarungan. Hindi magkapareho ang taong sumunod kay Allah subhanahu wa ta'ala, nagsumikap at nanampat, nanampalataya ng tunay, kaysa sa taong walang ginawang pagsamba, bagos hindi naniwala at puro papaglabag kay Allah subhanahu wa ta'ala ang kanyang mga ginagawa. Kaya bilang mga Muslim, pinapahalagahan natin ang buhay sa kabilang buhay kaysa sa buhay sa mundong ito mayroong paraiso na hinahangad ng bawat isa sa atin at may imperno na kinakatakutan natin. Hinihingi natin kay Allah subhanahu wa ta'ala na tayo ay makapasok lahat sa paraiso. Bilang panghuli na ikaanim na haligi ng pananampalataya ay paniniwala sa tadhana. Ang lahat ng mga mangyayari o ang lahat ng mga nangyayari ay ito ay sa kaalaman ni Allah, kapahintulutan niya at ito'y nakatakdana sa Kanya. Kaya ang isang Muslim ay naniniwala sa lahat na nangyari. Ito man ay nagre-resulta ng mabuti o di kaya naman ay masama. Sapagkat si Allah Subhanahu Wa Ta'ala ang lubos na nakakalam kung anong wisdom o diwa ng bawat nangyayari. Kaya ang bawat Muslim ay lubos na nagtitiwala kay Allah Subhanahu Wa Ta'ala at tinatanggap ang mga nangyayari sa Kanya na kung saan ito yung tunay na solusyon ang harapin ang mga nangyayari na kung saan sa ating buhay. May mga pagsubok na dumarating sa atin upang tayo ay uh, kilatisin o ang sa ating sarili makilatis natin na tayo ay tunay na lingkod ni Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ang pagsubok ay hindi para kay Allah Subhanahu Wa Ta'ala kung hindi para sa atin. At ang mga nangyayari ay kung saan sa kaalaman at disisyon o kapahintulutan ni Allah subhanahu ta'ala. Walang mangyayari kung hindi pinahintulot ni Allah. Walang mangyayari maliban sa kanyang kaalaman. At dahil doon, tayo'y nag-iisip ng mabuti kay Allah subhanahu ta'ala at nananalangin na tayo'y patnubayan, gabayan, pangalagaan at pagtibayin sa loob ng Islam. Hanggang dito na lamang, maraming maraming salamat po. Wa akhiru da'wana, anilhamdulillahi rabbil alamin. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته